Hello guys! Welcome muli sa akin channel at welcome muli sa panibagong DIY job na gagawin natin ngayon. No? Ang trabaho na gagawin natin, magpapalit tayo ng thermostat ng ating engine, yung cooling system natin. Okay? So kung bago kayo sa akin channel, pakisuyo na mag-subscribe muna kayo. Bakit ko ba papalitan ang thermostat ng aking Montero Sport? So kung napanood nyo yung mga previous video ko about the cooling system ng Montero na ito, nag-overheat siya mga 2 months ago. So ang ginawa ko, pinadagdagan ko ng silicone oil yung fan clutch. So kung hindi nyo pa napapanood yun, lalagay ko ng link dito sa ating cards. So okay na, akala ko okay na siya, hindi siya nag-overheat. Pero recently nag-overheat siya. Siyempre takot ako kung ano yung problema kasi yung temperature gauge niya tumaas. Pero hindi naman tumaas ng todo. Pagka humihinto ako, bumababa siya. Bago ko papalitan itong thermostat, tinignan ko muna yung kanyang coolant temperature sensor. So binaklas ko yung temperature sensor na iyon. Tapos tinest natin yun, 'di ba? Nakita nyo rin yun sa previous video ko. Yung pag-diagnose ng coolant temperature sensor. Kasi kapag faulty na yung sensor na yun, pwede rin yun mag-result sa overheating. So, na-found out naman natin yun, nakita natin na walang problema dun sa ating coolant temperature sensor. So, ang gagawin natin ngayon, babaklasin natin yung thermostat at papalitan natin yun. Papakita ko muna sa inyo guys kung nasaan yung thermostat na yun, tsaka kung ano yung mga babaklasin natin para ma-reach natin yung thermostat. Okay guys, nandito ako ngayon sa right side ng engine, kung Montero Sport ang sasakyan ninyo, dito sa may air intake. Okay, yung thermostat ay ayun, kita nyo yung hose na yun. Yan yung hose ng lower hose ng radiator. Ang pinaka dulo nun, yun yung thermostat housing. So yun yung ating tatanggalin. So malamang na baklasin natin ito, tsaka itong mga hose na ito para ma-reach natin yung thermostat. Okay? So ano ba yung mga kailangan natin? Okay guys, ito yung mga kailangan natin, mga socket wrenches. Hindi natin alam kung ano yung mga sizes ng tatanggalin natin, pero malamang mga 10 or 12 mm yon. So hinanda ko na. Meron tayong mga screwdrivers, flathead tsaka screwdriver, funnel at coolant. Baka nagtataka kayo bakit iba yung brand na coolant ang gagamitin ko, kasi nung nag-overheat yung aking sasakyan, pinalitan ko na rin yung coolant na nilagay natin dito dun sa coolant flushing video ko, di ba? Ang ginamit ko kasi doon ay yung top 1 na brand. So pinalitan ko na yon, ginawa kong ASIN, So meron pa akong extra para yan ang gagamitin natin, kasi pag tinanggal natin yung thermostat, yung mga coolant sa engine block ay matatapon yun. Kailangan natin ng coolant. Kailangan din natin ng bungee cord para maitali itong mga hoses mamaya, Tapos syempre yung ating thermostat. Guys, yung thermostat natin, kung bibili kayo, kung ang sasakyan Gen 2 Montero Sport, yan yung number, 13058-601. Okay, yan ang tamang thermostat ng Gen 2. Okay guys, so lagay natin to sa ilalim guys, So guys, kailangan natin tanggalin tong air intake na ito, So may mga screws yan, 1, 2, 3. Okay, tapos tanggalin natin ito itong sa hose ng oil catch can para ma-pull out natin ito kasama ng air intake. Tapos tatanggalin din natin itong hose na ito. Okay, so kailangan natin ng 10 mm dyan, guys. So buksan na natin.
So, tanggalin natin to. No? Yung ating housing, ayun, no? Kita nyo ba? Yan, ayun. Okay? So, may mga tatanggalin tayong clip mamaya. Pero tanggalin muna natin to kasi nakaharang siya. Bungee cord, no? Okay, so ito yung housing niya, no? Ito. Yan. So, yan yung tatanggalin natin, ha? Kita nyo yung alternator nandun. So, tatakpan din natin yung alternator niyan. Kasi pag tinanggal natin yan, lalabas yung coolant. So, sa nakikita ko, dalawa lang yung bolt niya. Isa dito. Isa ito. Nakikita nyo ba? So, nandun sa baba, sa ilalim. Nandito. Ayan. So guys, para mabuksan niya, kailangan pala natin ng wrench, no? Kasi hindi kasya dito yung socket wrench. So kailangan natin ng 12mm na socket. Yan. Para mabuksan natin itong housing niya. Hindi naman siya mahigpit, no? Hindi siya mahigpit. Ito yung nasa ilalim. So makita niyo guys, meron niyang coolant. Ayan. So kailangan nakatayo siya, no? So ito yung ating thermostat. Okay? So ito yung old thermostat, ito yung bago. So maganda na i-compare nyo siya, no guys? So ito yung gasket niya. Lakas ng ulan dito guys. Kung nakita nyo, dyan ilalagay yung thermostat. Okay? So ito yung thermostat housing. Lagyan na natin yung bago, ano.
Alright. So, lagyan ngayon natin siya ng coolant, no? Sa paglalagay ng coolant, guys, so hindi na natin bubuksan ito. Kailangan dumiretso yung coolant sa engine block. So, dito natin padadaanin sa hose na ito. Okay? So, kailangan natin tanggalin yung clamp na ito, no? Pero itong lalagay natin, diretso na sa engine block. Okay? Kasi masama rin na laging bukas kayo ng bukas ng radiator cap, no? So, dito natin padadaanin. Kung gusto ninyong mag-flashing pa, no, habang bukas yung thermostat housing, buksan nyo lang ito. Guys, buksan nyo lang ito. Tapos, padaanan nyo ng distilled water. Ang lalabas yung tubig dun sa thermostat housing. Ganun lang mag-flashing, no? Okay? So, gusto natin lagyan natin ng coolant. Kita nyo ba, guys? So, more or less 3 liters, no? Yung nawala. So, meron pa akong 1 liter dyan. Gamitin natin, okay? So, balik na natin, guys. Okay guys, start natin yung engine. So okay na yung ating engine, wala na mga problema. Napalitan na natin yung thermostat, yung fan clutch, nalagyan na natin ng silicone oil. Na-check na rin natin yung coolant temperature sensor, okay na lahat. So sana hindi na siya mag-overheat. Okay, so babalitan ko kayo guys kung mag-overheat pa ang ating sasakyan. Alright guys, ganun lang magpalit ng thermostat ng inyong Montero Sport Gen 2. Okay, so kung may problema kayo sa cooling system ninyo, kailangan nyo nang palitan yung thermostat, no? Ganun lang kasimple magpalit. Okay? So kung natuto kayo sa video ito, nagustuhan ninyo, pakisuyo na i-like ito, mag-subscribe kayo, at ganun din pakiclick yung bell icon. Maraming salamat guys, sa ulitin.